to Inspired Kitchenomics by yours truly, Chef Joyce. Ngayon gagawa tayo ng one of my favorite Korean dish, which is bibimbap. Itong dish na to is medyo napakadali ng mga ingredients. Pwede kayong mag-grab anything sa inyong fridge. Meat, pwede nyo gamitin na beef or chicken. Simulan na natin. Meron na ako ditong pre-blanch na spinach and pre-blanch na bean sprouts. So, simulan natin is sa carrots. So, hiwain lang natin ng carrots ng matchsticks. And then, isusok natin siya sa salt. So, next natin is cucumber. So, sa cucumber, hindi ko siya gagawing pickle. Kasi pwede nyo din siya i-saute, pwede nyo din siya just leave it like fresh like this. So, ikakat ko lang siya ng matchsticks. And then, good to go na yun. So, next natin is mushroom. So, itong ginamit ko to is just brown mushroom. Pwede kayong gumamit ng button mushroom, yung white mushroom, or shiitake mushroom. So, same ito. Ikakat lang natin i-slice lang natin, and then later iso-saute natin siya. So, ready na yung ating mga vegetable. So, itong spinach, blinanch ko lang siya. So, boiling water, ilagay lang natin yung spinach. And then, after, directly sa cold water para at least mag-stop yung cooking. And then, para ma-maintain yung green ng leaf. Diba? Imagine, i-observe nyo talagang super green yung leaf pa rin niya. And then, after that, squeeze natin yung water. And then, same procedure din sa ating bean sprouts. Okay? So, ito, nabili ko lang siya sa Korean store. So, ito yung gochujang. And then, it's just ready-made fermented chili to. So, pwede nyo lang siyang, kung gusto nyo, huwag nyo siyang lagyan ng another flavor, pwede ganito lang. Pero ako, gusto ko ng may extra flavor. So, dadagdagan siya natin. So, kuha lang tayo na 2 tablespoons of itong sauce natin. So, kung hindi kayo masyadong mahilig sa spicy, medyo ilas nyo na lang. And then, we will add some mirin. Ito yung para mag-a-add siya ng sweetness dito sa sauce na to. So, at least 2 tablespoons din. And then, 2 tablespoons din ng light soya. Then, add some sesame seeds. Para at least mayroon siyang extra flavor. Hindi lang siya yung chili paste lang yung matitikman ninyo. So, naglalaban yung salty, yung sweet, and then a bit of spicy. So, next natin gagawin is soya sauce. Ito, para ilalagay natin ito dun sa meat natin. Yun yung flavor ng marination ng ating beef. And pwede din natin siya ilagay dun sa saute natin vegetable. So, light soya. Siguro mga 1/4 cup. And then, mirin. Then, some sesame oil. Huwag natin sobrahan ng sesame oil kasi once na masobrahan yung sesame oil, sobrang strong itong flavor na to. So, medyo papait yung dish natin. And then, sesame seeds. And then, we will gonna proceed sa ating beef. So, gaya nga na sinabi ko kanina, kung anong available sa inyong ref, pwede kung may bacon nga kayo, pwede nyo yung gamitin. Kung may chicken, pwede nyo din yung gamitin. Pero since para maging medyo authentic ang ating bibimbap, I'm gonna use beef. So, you can use any kind of beef. Pwede gumamit kayo ng ribeye, sirloin. So, depende sa inyo kung anong gusto nyo gamitin. So, ikat lang natin siya into strips. Just mabilis mag-soak yung ating sauce na ginawa sa ating beef. And then at least 2 tablespoons of yung soya sauce mixture. And then, mix all together. Mix well. If gusto nyo more spicy, dagdagan nyo na lang siya ng
gochujang. Gochujang. Medyo tongue twister sa akin yung sauce. So, sauce na lang. Para at least easier. Okay? So, eto na siya. So, isa-set aside lang natin siya. And then, we're gonna proceed sa ating vegetable. Right? Sa ating pala sa beef natin, pwede natin siyang dagdagan ng chopped garlic. So, meron ako dito ready na chopped garlic. So, for additional flavor din. Kasi masarap din yung medyo garlicky na beef. Okay? So, we're good to go na sa ating pagsusutay ng gulay. So, let's start with our carrots. So, I will use some sesame oil. Pero huwag natin sobrahan. Baka naman ma-overpower na ng sesame oil yung ating gulay. Then after, so ini-squeeze ko na yung water dun sa ating carrots. Okay. So just a quick toss. And then yung ginawa natin sauce, so at least 2 tablespoons. Alright? So, hindi overcook para at least, diba, medyo crispy pa rin yung ating carrots. So, kung ayaw nyo ng more on sesame oil, you can just use normal oil for sauteing. So, maybe additional, like, maybe more on 2 minutes or 1 minute. Then, pwede na to. And let's put sa ating plate. So, using our steam pan, ito na din yung gagamitin ko. So, just wipe a bit. So, para matanggal lang yung mga carrots na natitira. So, same. We're gonna put some little bit of sesame oil. Next is our mushroom. Same nung sauce. So, itong mushroom at least hanggang mag-soft. So, maybe 3 to 4 minutes. Pwede naman din kayong gumamit ng shiitake mushroom. Yun yung talagang super flavor talaga na mushroom yun. Pwede dry. Kung gusto nyo gamitin yung dry, i-soak nyo na muna siya sa water or pwede nyo siyang pakuluan and then slice nyo and then saute nyo para at least sa flavor lang. Pero kung fresh mushroom, slice nyo lang, tapos direct na isosaute natin. So, habang hinihintay natin yung mushroom, pwede natin gawin muna yung ating spinach. So, wala kayo ng isang bowl. Lagay natin yung spinach na na-blanch na natin and then na-chop. Kasi ito, wala itong flavor eh. So, blanch lang natin. So, at least, let's put a bit of salt. And then, drizzle of sesame oil. So, just mix all together. Hindi na kailangan ng ng soy sauce kasi more on para at least makip natin yung freshness ng ating spinach. Okay? So, itabi natin siya sa ating carrots. Okay, napaka-colorful na ng ating vegetable. Okay? Same na bowl. Let's do our bean sprouts naman. So, konting salt din. So, same sa ginawa natin sa ating spinach. And then, konting sesame oil. Tabi naman ng spinach. Kung fan kayo ng vegetable, for sure magugustuhan niyo itong dish na to. So, ating mushroom is almost done. Basta ang ating mushroom. Sa ating mushroom, huwag na natin isasama yung water.
So, meron ako dito ang dried seaweed. Pwede natin itong ano lang natin, for garnish sa ating bibimbap. Kung wala kayo ito, okay lang naman eh. So, add lang natin into same matchstick para additional flavor din. Tapos, crispiness sa ating dish. So, start na natin i-saute yung ating beef. So, konting olive oil. So, depende sa inyo kung gusto nyo yung medyo medium rare yung inyong beef. So, sautein nyo lang for couple of minutes. Pero kung gusto nyo medyo well done, at least medyo tagal-tagal natin. Sa akin kasi gusto ko yung medyo nag-crispy outside eh. Kasi para at least medyo crunchy siya. Pero hindi naman siya yung puff talaga na parang bubble gum na pag niluto natin. So, ito yung hinahanap ko yung beef. So, ito yung hinahanap ko medyo golden brown, medyo toasted. Transfer lang natin siya sa plate. And then, we're ready for plating na. So, ito meron ako ditong stone pot. So, ito yung gagamitin natin para sa pag-plating ng ating bibimbap. So, initin lang natin siya for maybe 3 to 4 minutes. Tapos, lagyan natin siya ng konting sesame oil. At medyo siya magiging toasted. Okay? Plate na natin yung ating mga gulay. Spinach. Carrots. I-alternate lang natin yung mga gulay para at least medyo colorful siya. And then of course, ang ating protein which is beef. And then lastly, ating egg. So ito, talagyan ko lang siya ng raw kasi stone naman siya. So ito yung yung patang magluluto dun sa ating egg. Pero kung gusto niyo talaga ng well done, pwede niyo naman siyang i-fry na lang. Sauce. Siyempre, mahilig ako sa spicy, so lalagyan ko siya. So natin, konti seaweed. So, we're done! Ito na po ang aking final product, which is my very own version, bibimbap. My bibimbap. Mix all together. Kaya kayo mas mabibili pang mas bigger bowl dito. Maganda. Kaya at least more. So, tikman na natin. Ang sarap. Para kang feeling mo nasa Korea ka talaga. Ang sarap. So, try nyo ito. The best. Pukontinue ko na lang mamaya ang pagkain ko. So, that's it. I hope nagustuhan nyo yung aking version ng aking bibimbap. So, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Inspired Kitchenomics by Chef Joyce. And then, please visit my FB page and then my website for more recipes. Till next time, thank you!